Hi guys, it's me Pawi and welcome back to my channel. So today, magre-review and swatch tayo ng new product ng The Pink Cosmetics line. So ito yan guys, itong Touch Deliver. Di ko sure kung tama yung pagkakapronounce ko kasi medyo mahirap talaga siya. French term yun ng lip stain. So ito yung itsura niya. Ayan. Okay, so packaging muna tayo. Ang packaging niya guys is plastic bottle siya pero makapal siya. So hindi siya madaling mabasag. And nagustuhan ko dito is yung color combination niya kasi ayan guys, sobrang social niyang tingnan. May pag-gold pa kaya ang classy. And naka-print din sa mismong bottle yung brand name, product name, shade, kung ilang ml siya, ingredients, and kung ilang months mo siya pwedeng gamitin. So, nakalagay dito guys is 12 meaning once na-open mo na yung product, dun palang gagana yung expiration date niya. So, 12 months mo lang siyang magagamit. So, ayan guys, meron siyang doe foot applicator, kaya madali lang siyang i-apply sa lips, hindi makalat, and makokontrol mo yung dami ng product na ilalagay mo sa lips mo. Yung scent naman niya, mabango siya guys, matamis yung amoy niya, pero mild lang, hindi masakit sa ilong. So, gel yung consistency niya guys, kaya pwede siyang gamitin sa eyelids, cheeks, and sa lips. So, perfect to ipang blush kasi hindi siya mahirap i-blend and hindi siya mabilis mag-dry. And makokontrol mo na maayos yung pag-apply mo sa cheeks mo. Pero syempre, kailangan bilisan mo pa rin yung pag-blend. Baka naman mamaya, ganun-ganun ka, natuyo na, nagpapantal-pantal sa face mo. So, ayun. Yung ingredients naman niya guys is nakalagay dito, aqua, glycerin, thickener, sweetener, flavorant, food grade colorant, vitamin E, and aloe vera extract. Pero yung pinaka-main ingredients niya is glycerin, vitamin E, and aloe vera. So, ano nga ba yung benefits ng ingredients na yun sa lips natin? Glycerin makes the lips soft, hydrated, and nakakawala rin siya ng dead skin cells. And meron din siyang long-lasting moisturizing effect sa lips natin. And kung meron kayong dark lips due to pigmentation or nag-smoke kayo, nakakatulong yung glycerin para malighten yung lips nyo or maibalik yung natural color niya. Nakakatreat din siya ng flaky lips and soothes irritation. Vitamin E naman is nakaka-relieve siya ng chapped and dry lips and nakaka-prevent din siya ng irritation. Ang aloe vera naman guys is nakaka-treat siya ng chapped skin. Actually guys, napansin ko, wala silang kani-claim sa product na to. So, i-check na lang natin kung smudge-proof, kiss-proof, transfer-proof. So, tatlong shade yung available nila guys. Clumsy, Truffle, and Careless. So, ipapakita ko yung swatch nito sa kamay ko and sa lips ko. Okay, so first is Clumsy. Ito yung pinaka-favorite ko, guys. Kasi, yung pagka-red niya is talagang bright red siya. Ito yung pinaka-favorite ko dito kasi sobrang lakas maka-fresh nitong shade na to. Kahit na, hindi ka mag-makeup. Kasi ako kapag umaalis ako tapos tamad ako mag-makeup, as in yung parang bare face lang, ganyan. Tapos gusto ko tint lang. Ganitong shade yung ginagamit ko. Next naman is Truffle. Ito, dark red to. Hindi naman siya super dark. Next is Careless. Ito may, ano to, parang may pagka-violet siya. So, ayan. So, ito si Clumsy, Truffle, and ito naman si Careless. So, ayan. Okay, so isa-swatch ko siya sa lips ko. First is si Clumsy. Ang gagawin ko is ombre muna and then full lips naman. Alam guys kung ako lang, pero meron akong nararamdaman na parang menthol. Parang malamig siya sa lips. So itong gamit kong wipes guys is makeup remover to ng St. Ives. So ayan. Medyo mahirap siyang tanggalin kahit na makeup remover na yung gamit ko. So ayan, parang natetest na rin natin siya. And ay nag-iwan talaga siya ng stain sa lips. So, hanggang ganyan lang guys. Hindi kinaya ng wipes. So, next na tayo. Next is Truffle. So, ayan. Parang mga akit yung color nito guys. Next is itong Careless.
Hanggang ganyan lang talaga yung kaya ng guys, pagtanggal sa lips ko kasi talaga nag-iiwan siya ng stain. So, ayan. Good sign yan guys, good sign yan. Malamig talaga siya guys kapag in-apply mo and gusto ko yun. And gusto ko rin yung shade na to. Okay, so i-check natin guys kung transfer proof or kiss proof ba siya. Yes, transfer proof and kiss proof. So, ayan, walang nag-transfer. Itong October na to, ilalabas na to. So, ang SRP nito, guys, is 195 pesos. And mabibili nyo siya pwedeng through Shopee or sa mga authorized distributor and sa main. So, ilalagay ko na lang sa description box kung saan nyo siya pwedeng ma-order para matry nyo rin siya. And gumawa rin ako ng makeup tutorial kanina gamit yung mga The Queen Cosmetics na product. Ilalagay ko na lang sa description box para makita nyo. And kung paano ko in-apply ito sa cheeks ko. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Bye!